No. Sabi nila, andyan na naman yung alien. Magandang hapon po, Metro and Mega Manila. Ang oras natin sa buong kapuluan. We got 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. That's right, mga kabisyo. Alam nyo naman, pagpatak ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na basic! Mapapasa inyo po ang programang EDSA! That's right, mga kabisyo. Pinangungunahan po yan siyempre ng napakatalino sa lahat. Walang iba kundi si Tang! Attender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, mga kabisyo, kasama din po the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Impostor yan! Hindi ako yan! No. Pag merong nagpakilala sa inyo ay ako nga pala si Diego Bandido. Tapos may buhok, hindi ako yan! Kasi nawawala po yung buhok ko at nakita ko na kung kanino napunta yung buhok ko. Na kay Zia. Zia, ibalik mo yung buhok ko! Ay, syempre mga kabisyo, hindi po makukumpleto ang ating programa, ang Tropang EDSA, kapag wala at hindi natin kasama ang napaka-cute, napaka-kulit, walang iba kundi si... Hello po sa inyong lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit. At siyempre binabati ko po ang lahat po ng magandang hapon po, mga uncle. I love you all po. Ayan, behave to si Duday. Alam ko, pagod na pagod to eh. Napagod yung bata kasi nung Sabado, nag-Aliwan Fiesta. Ayan, and speaking of Aliwan Fiesta, sa lahat po naman naki-fiesta, sa lahat po ng mga nag-enjoy, at sa mga kagaya ko na nanakit ang katawan. Ayan, sumakit ang katawan. Ayan, doon kasi tayo nakapwesto, mga kabisyo. Yung after ng performance, ayan, yun sinasalo natin yung mga performer. Talagang doon po nakikita po natin na doon mismo sa area ko, yung parang mga punong nagbabagsakan after the performance. Ang dami pong hinihimatay na mga performer sa mga contingent dahil nga po sa bigay todo talaga yung pag-perform. At congratulations nga pala sa itinanghal na champions of all champions. Din patabi, man. No. Pasugting nyo lang ko danay, kay matikal ko danay subong. Ang nag-champion po sa ating street dance competition, sino pa may pamatyagan nyo? No. Walang iba, kundi ang Dinagyang Festival! Lain gidya basta Ilonggo, wasaag sila tanan. Pero mga kabisyo, in fairness po, lahat po magagaling. It so happen lang talaga na ang Dinagyang Festival nakapag-perform po ng mas nahigitan yung iba, pero lahat po, there are all champions. Ang gagaling po nila. So congratulations po sa lahat-lahat at sa Reyna ng Aliwan, mga kabisyo. Wala lang akong detalye na nakuha dito mamaya. Sasabihin ko sa inyo kung sino nanalo. Pero all in all, sa lahat po ng mga sumali, maraming salamat and congratulations. 36 minutes after 5 o'clock in the afternoon. You're still lucky and right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!